hanggang sa matapos ito, ipapacheck natin sa technician ni Mr. Jairon. Dito po ako nagpapagawa mula po nung isang tao kasi inirecommend ko sa ating kasama sa trabaho. Medyo mabait din naman, medyo maganda yung quality ng trabaho. Guys, maraming salamat at samahan niyo ako guys hanggang sa matapos itong paggawa ng ating Hello guys, nandito ngayon sa shop ni Mr. Jairon, sorry. Tinitingnan ng ating technician kung nasaan yung leak. Ginagawa niya, nilalagyan niya ng sabon para bumula kung may leak doon sa yun. Kasi nandun doon yung aircon natin, yung mga pipe, yung copper tube papunta sa aircon. Tapos papunta yun doon sa makina ng air condition. Tapos magbubula yun doon sa loob. Ayan guys, nakikita nyo, nilalagyan niya ng sabon po yun guys para pag mula, ibig sabihin meron siyang lumalabas na hangin. Sa ngayon guys, inaantay natin kung ano magiging resulta sa testing. Ito po ang harapan guys ng ating van. Ito po may dalawa kayo nakikita na maliit na may itim na yan. Yan po nilalagyan ng aircon. Nakaraan po, dito lang po yung sira, baka nandyan din po. May
siguro baka dyan din po kasi hindi makita nung may makina. Sige guys, samahan niyo po ako hanggang sa matapos yung paggawa ng ating aircon. Ayan guys, dito lang yung sira. Ayan na yung valve problema ng ating sumisingaw yung freon. Kaya dito lang po dinaragdagan ulit yung valve na bukas na yun. May meron ulit yung pinakang valve yan sa pag kinakarga ng freon yung pinapatak. Ayan, kakarga po siya. Karagyan po natin ang freon para bumalik po natin. Ayan po guys, ang ating kinakargahan po. Pinapanood po natin. Pero mabilis na ito guys, siguro mga 2 minuto, 3 minuto tapos natin pinakamatalik siguro 5 minutes guys. Ayan, tingnan nyo yung gates ko, nakapasok na lumalan dito. Lapin niya kasi napaka-importante po kasi habang nangyayari po ng tuyo yung sakyan ay pinakapag po yung tubig para malaman kung magpapasok ng langit. Ayan guys, mabilis na yan guys, matatapos na rin yan. Maraming salamat guys dahil sa mga nanonood ng aking mga video at sa mga nanonood ko na hindi ko na subscribe po kayo, pinutin nyo lang kayo subscription button at saka yung bell para sa notification. Ayan guys, tinitingnan din sa ilalim kasi meron pa yung drain na sa tubig. Di tumatama sa chassis. Sabi ko sa tubig siya dahil po tulad ilagay daw sa isang lugar na hindi tatama sa chassis kasi nabubulok na kayo sa chassis ng ating service. Mahirap po, masayang pag mabubulok lamang. Kailangan natin kahit hindi sa atin pangalagaan natin kasi yung company ang nagbibigay sa atin ng araw-araw na pangailangan. Maraming salamat guys at mabuhay po at pagpalain tayo ng Panginoon.